Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o hapon o gabi sa inyong lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin at pagpatuloy nyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat at sa Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, wag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga isusunod ng mga video. Makakalob ko po at ituturo po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa spiritual at physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot ng mga orasyon. Dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan lamang po, ingatan po lamang at gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangailangan. Huwag pong ipagyabang, at palagi po ninyong isa puso't isipan at manatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigay ng higit sa lahat, magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. Ay ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong ginagawang mga kabutihan. Ipagkakalob sa inyong lahat ang siksik dikdik at tumapaw ng pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Bago po pisan po shoutout po kay Berlindo Palisok, Bike Tayo Commented, Shirley Oriola from Bicol, Ryan Abisti, Unix Bin Nadine, Andy Bonifacio, Grizzly Bugkaw, Orchili, Tinet Ron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Eluciabel, Fight to Win, Ambrosio Magalpo, Glorita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Eupimia Pilipi, Ilmay, Triple E Commented, Marina Arangis, Luli Cayago, Joe Ambibs, Nugit, Jillian, Jake Bull Biden, Rosino, Borja, Inerpic, Mucha Hunters, Nathan, Bort Commented, Maylin Dumampo, Ali Mercadillas Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Apollo Lamdikyo, Brian Nabimsa, Rudy Joaquin, Cutie Takan, Inday Sali, Kokojin, Cecilia Cruz, Mike Jam, PB, Purok, Tanig Janan, Yusip Nakada, Ebenen Colado, Antonio Suarez, Ruan Linuso, Marvin TV, Coljud TV, Karen Ocampo, Jibinin Gano, Shani, Alin Ramos, Prabiag, Isya Pilar. Sa mga taong hindi po nakakalimutang mag-subscribe, shoutout po sa inyo lahat, mga baguhan po. Maraming salamat po. Ang ipapagkaloob ko po sa inyo, orasyon panghuli sa masamang espiritu pag pumasok sa katawan ng pasyente. Hiwaga ng Pangasinan. Ang pamamaraan po ay pag natawag niyo na po ang masamang espiritu o mangkukulam, isunod ang panghuli. Tanungin niyo po kung alisin niya ang ginawa niya sa pasyente. Kung matigas kayo na po ang mahuhusga kung ano po ang gagawin niyo po. Narito po ang orasyon panghuli po. Pag pumasok na po sa pasyente po, pwede nyo pang huliin kung gusto nyo po. Ipako nyo po o ano pong gagawin nyo po kasi nahuli nyo na po. Ito po ihip po sa bumbulan. Narito po ang orasyon po na panghuli po. Saday, Adonai, Tri Tramagatun, Gamatun, Otius, Ribicam, Tuay, Ilum, Maxio, Iksi, Tuaurum. Shaddai, Adonai, Trita, Gamatun, Otius, Ribicam, Tuai, Ilium, Naksyo, Iksi, Tuarum. Shaddai, Adonai, Tetragamaton, Otius, Ribicam, Tuai, Ilium, Maksyo, Iksi, Tuarum. Ihipan po sa bumbunan 3 beses po. Ihip po sa ulo sa may bumbunan po. Ang gumagawa po lamang po ito yung mga may puder na po. Yung mga baguhan po, huwag mo munang gawin. Mag-aral muna kayong mabuti bago yun po ito gawin. Sa mga baguhan po na may puder, bakod balabal po,
yung mga nanggagamot na po, pwede nyo po itong gawin. Napakabisa po ito, nakakibabagis po sa inyo, isi-share ko po sa inyo. Sana po na gusto po nyo aking video. Isusunod ko po yung dito po, yung pamatay po. Isusunod ko po yung pamatay po dito, yung oras yung pamatay sa masamang espiritu, mangkukulam. Maraming salamat po sa inyo. Sana po na gusto po nyo aking binagi po na video. Sana pakingatan po at huwag pong ipagyabang. Maraming salamat po. Sana po mag-like, mag-subscribe, like, and share, pakipindot na rin po ang bell icon. Hiwagan ng Pangasinan po. Maraming salamat po.